to Love Motovlog. Let the adventures begin. Yun, what's up mga Calaver Cats? Kumusta po kayong lahat? Magandang hapon po. Bali, ngayong araw mga Calaver Cats pupunta kami mag-iilaw. Bali, makasama ulit natin si paring Nico saka si paring Randy. Bali, papakita ko muna sa inyo mga Calaver Cats yung mga ginagamit namin sa pag-iilaw. Ito yan oh. Ito naman yung ating lagayan ng isda mga Calaver Cats. Yan. DIY din. DIY, tapos ito yung flashlight natin mga Calaver Cats. Ayan o. Bali ang tatak nito ay trash fire. Yan. Bali sa Amazon ko lang to nabili mga Calaver Cats. Sa halagang 3,000 yan. Tapos ito naman yung ating camera. Yan. Yan o. Yung nilulubog natin sa tubig para makita yung mga isda sa lalim mga Calaver Cats. Yan. Tapos ito naman yung ating binili natin na tsinelas. Kasi nung nakaraan nasugat yung paa ko. Nasugat yung paa ko sa talaba. Kaya ayun, bumili na ako ng panibagong tsinelas. Yan. Tapos ito naman mga Calaver Cats yung battery ng flashlight natin. Yan o. Bali, extra lang to. Meron na dun sa loob. Yan yung mga ginagamit natin na pang fishing mga Calaver Cats. Tapos ito syempre yung bike natin. Yan yung service natin mga Calaver Cats. Bago tayo lumusong mga Calaver Cats punta muna tayo dun sa may tayaan ng loto. Kasi check muna natin yung lumabas sa loto nung birthday ko mga Calaver Cats. Titignan natin kung tumama tayo. So mamaya pa naman tayo alis mga Calaver Cats na papunta sa dagat. Kaya titignan muna natin yung tinayaan natin. So tara mga Calaver Cats, punta muna tayo. Paalis na tayo dun sa bahay mga Calaver Cats. Bali, pauwi pa lang yung mga ibang mga katrabaho natin sa bahay. Bali, nagkaya kasi sila paring Nico kasi paring Randy. Paring Randy pala mga Calaver Cats yung kasamahan ni paring Nico dun sa bahay nila. Bali, ito yung unang beses na makakasama natin si paring Randy mga Calaver Cats. Sana nga binamano siya. Sana nga maging lucky charm sa panghuhuli natin mamaya mga Calaver Cats. Kita-kits na lang tayo mamaya mga Calaver Cats sa tayaan ng loto. Bali, andito na tayo mga Calaver Cats sa may tayaan ng pagtatayaan natin ng loto dito sa may home center. Sana nga may tinamaan tayo kahit papano. Bago kasi tayo pupunta sa bahay nila paring Nico mamaya, bago tayo lumusong, tataya muna tayo. Tataya ulit tayo. Titignan natin yung yung tinayaan natin. Kasi sayang din naman kung kunwari may tumama kahit na balik taya lang, di ba? Dito na tayo mga Calaver Cats sa kwan. May lutuhan. Tataya na. Dito na tayo mga Calaver Cats. Dito na tayo. Sana may tumama. Bali, ito pala yung lumabas mga Calaver Cats 11, 15, 20, 22, 23, 04.
Tapos ito sa kabila, nung 75, 07, 14, 22, 35, 37, 39. Bali, wala tayong tinamaan mga Calabar Cats kahit ni isa. Better luck next time mga Calabar Cats. Pero tataya ulit tayo ngayon. Sana nga itong pagkakataon na to may tatamaan na tayo. Pero mas maganda yatang tumaya na lang yata sa bingo. Tataya muna tayo mga Calabar Cats. So ayun mga Calabar Cats, nakapagtaya na tayo ng loto. Bali, may binili pala ako mga Calabar Cats yung pang cover natin sa ulo natin kasi sa trabaho. Babayaran na muna natin to tapos uuwi na tayo. Tapos na tayong tumaya sa loto. Tapos nakabili na rin tayo ng pang cover natin dun sa ulo, dun sa para sa trabaho. So uwi muna tayo mga Calabar Cats. Tapos kita-kits na lang tayo mamaya dun sa pag pupunta na tayo dun sa kanila paring Nico. Kasi ngayong araw mga Calabar Cats, bali mag-iilaw kami mamayang, bali pupuntahan natin sila paring Nico mamaya mga alas 7 siguro. Kasi medyo maaga-aga yung babaw ng tubig ngayon eh. Kita-kits na lang tayo mamaya mga Calabar Cats. Uwi muna tayo sa bahay. So ayun mga Calabar Cats, magandang gabi. Bali mga 7:30 na mga Calabar Cats. So alis na tayo. Pupunta muna tayo sa bahay nila paring Nico. May nakasilip mga Calabar Cats. Ayun oh. Yun pala si Patch TV Vlog mga Calabar Cats. Patch TV Vlogs, please support Sana my channel. tulungan nyo rin po yung kanyang YouTube channel. Pa-subscribe na rin. my YouTube channel, Patch TV Vlog. Iyan na. May bayad yung promotion ko dito, Calabar Cats. Iyan na. Yan. Hindi kayo mag-ilaw? So, what's up guys? For today's video is mag-iilaw sila. Kakain lang kami. So, maghihintay lang kami dito sa bahay. Kung kailan sila dumating. Bago kami gumising, tapos magluluto sila, kakain kami. Yan, mababait namin yung mga simpay namin yung mababait. Ayan na. Kakain lang kami ng huli nila, tapos lang yung tagahuli, makakapal yung mukha namin eh. Makakapal eh, yung kapal eh. So, ayan mga Calabar Cats, alis muna tayo. Pupunta muna tayo sa bahay nila paring Nico. So, tara mga Calabar Cats. So, ayun mga Calabar Cats, paalis na tayo dito sa bahay. Pupuntahan natin yung bahay ni paring Nico. Papakita ko sa inyo mga Calabar Cats kung paano yung papunta dun sa kanila. Ito malapit na tayo sa bahay nila paring Nico mga Calabar Cats. Bali, tatawid tayo. Tignan natin kung pagbibigyan nila tayo makatawid. Ayan o. Ayan, pinagbigyan nila tayo. So, dito na tayo mga Calabar Cats sa bahay nila paring Nico. Dito na sila. Paring Nico! Nandito sa paring Nico. Ito yung bahay nila. Ayan. Akyat tayo sa taas. Aakyatan natin sila mga Calabar Cats. Yun, what's up? Nandito na sa paring Nico. Hindi sasama sa caves? Sasama yan. Sasama yan? Mayroon ako wifi. Ito, wifi. Dinay ko wifi. I-raid natin si paring Randy. May wifi ako. Ayan? Softbank. Ha? Softbank wifi. Softbank wifi? Oh yun, may wifi na siya oh. Softbank. Ganda. Ba, nagmukha kang tao sa salamin mo. Si paring Randy.
Dong, ilagay mo yung wallet ko dyan, Dong. Miko. Dito yung battery. Kapal ng wallet, oh. Walang laman yan. May pira naman. Maraming pera to mga Calabar Cats. Ito si paring Randy pala, binata pa to, naghahanap ng mapapangasawa. Ayan, oh. Binat. Ganda na, sugar mommy. Binat na bata. Binat. Binat Pati ito si paring Nico, binata rin to. Binat lang. Dali mo yung isang battery mo doon. Dali maluba to. Oo. Dalawang battery andito. Alis muna tayo. Punta muna tayo dun sa may spot natin mga Calabar Cats. Alis muna. Gabi na naman, naglalabasan na naman mga vampira. Paring Randy. Mag-good evening ka naman, pra. Ay, good evening. Yung pit ko doon, mga laman-laman ko. Ha? Nabugbog yung mga laman-laman ko doon. Saan? Ikot ko, lungkit ko, tuhod ko. Nabugbog yung laman-laman ko doon. No. Ganda nga yung nagbabagay. So ayun mga Calabar Cats, nandito na tayo sa spot natin. So ayun mga Calabar Cats, lusong na. Ayun na. Mahabang lambayan pa to. Huli mga Calabar Cats. Huli ni paring Nico. Laki ah. Hindi mo nakita yun? Ha? Tanggit mga Calabar Cats. Ano? Aka na to? Dong? Aka na to? Yuhuu! Cuttlefish! Ayan o. Laki!
Sobrang laki. Tatlo. Ha? Bali, inaantay ko lang sila paring Nico saka si paring Randy kasi naghuhugas pa lang sila. Tinatanggalan namin ng kaliskis para hindi na madumi sa bahay. Bali, nililinisan lang nila yung isda dito sa may dagat para hindi nalinisan dun sa bahay. Hindi na mababaho doon. Shout out mo naman paring Randy yung mga pamilya mo. Baka sakaling mapanood nila. Shout out ko pala yung taga yung mama at papa ko. Si mama Ayan. ko na Papa saka mama mo. Yan. Nasa taga Bohol. Ayun na. Sa Bohol, di ba? Bohol. O, Bohol. Si paring Nico naman mga kalabar kasi ay taga Samar. Maginaw na. So, uuwi muna tayo mga kalabar cats. Kasi malalim na talaga yung tubig. Tayo sa hagdanan. Lalim na yung dagat. Doon na ako hagdan. Ha? Kakadumi tayo. Hindi. Dito na lang daw. Sige, doon ka na lang daw. Ito mga kalabar cats yung nahuli natin. Isang danggit, isang cuttlefish, isang isda, saka isang pugita. Bali, uuwi muna tayo mga kalabar cats dahil mataas na yung tubig. Dito pala mga kalabar cats si paring Sami. Wi-Fi is live. Mga kalabarkads, Shoutout mo naman yung pamilya mo. shout out dyan sa mga kalabarkads natin na nanonood. Yan mga kalabar cats yung huli na cuttlefish. Ayan o. Dalawang malalaki. Yan. Yan yung huli na lang. Ang laki o. Grabe. Nung nakahuli yung paring Nico. Yun no. Laki. Lagyan natin dito no. Mga kalabar cats, uwi na rin muna tayo sa bahay para makapagluto rin tayo kasi hapunan. Yes mga kalabar cats, nandito na tayo sa bahay. Bali nakauwi na tayo. Nakapag-bihis na rin tayo mga kalabar cats at nakapagbanlaw na rin. May good news pala ako sa inyo mga kalabar cats. Sobrang saya mga kalabar cats. Good news to mga kalabar cats. Bali kanina pala umaga. Bali pagising ko, tinignan ko yung YouTube channel ko mga kalabar cats. And di ko ina-expect na ganun yung makikita ko. Good news to mga kalabar cats, pero mamaya na natin sasabihin yung good news na yan mga kalabar cats. Nais ko muna kasing magpasalamat sa inyong lahat, sa aking asawa na nakasuporta lagi sa akin, na tumutulong sa aking YouTube channel. B, maraming salamat. Tapos siyempre kay ate ko ting channel, maraming salamat po ate sa suporta na pinagpaloob mo sa akin, sa yung team. Tapos si Team Makasait, sa bumubuo ng Team Makasait, lalong lalo na kay Boss Jeff, yung
Yung kanyang YouTube channel ay Team Makasaet din. Sa lahat po ng mga bumubuo ng Team Makasaet, mga kapatid, maraming salamat po sa walang sawang suporta na pinagkakaloob nyo sa akin. Tapos kay Sir Bornable Vlogs, yan. Sir, maraming salamat po. At dun sa mga squad nyo, sa mga bumubuo ng Team Bornable, sobra. Maraming salamat po sa inyong lahat. Napakaligit po ng team na yan. Saka yung Team Makasaet, ligit na ligit din po yan. Mga kapatid, kaibigan, mga ka-Team Bornable, maraming salamat po sa inyong lahat sa pagsuporta nyo sa akin. Tapos kay Kuya Dennis Warisa, Kuya Dens, maraming salamat po sa pagsuporta mo sa akin sa aking YouTube channel. Saludo po ako sa inyo. Tapos kay Ate Lorian Amugis, yan, nakilala ko sila, mga bagong kaibigan ko yan na kakakilala ko pa lang sa kanila, sumuporta po agad sila sa akin. Tapos kay Ate Danlis channel, ayun, isa rin sa tumulong sa akin, mga Calabar Cats. Saya Tapos kay Sir Jay Mangan, ayun, Sir Jay Mangan Official. Sir Jay, maraming salamat po sa suporta nyo, na kahit na ilang araw pa lang na nakilala ko kayo, sinusuportahan nyo na po agad ako. Tapos kay Ate Bicola ng Rabas, Ate Rabas, maraming salamat po sa suporta na pinagkaloob mo sa sa mga panunod mo ng aking videos. Tapos kay Just Do It Official, ayun, bro, maraming salamat nang dahil sa'yo. Ayun, nakakilala pa ako ng mga ibang kaibigan ko. Tapos si Ma'am Just For Jet, yung asawa ni Sir Just Do It Official. Bali, mag-asawa po yun, mga Calabar Cats, na sobrang bait nila. Tapos kay Ate Chikadora, ayun, sa Team Chikadora, maraming salamat po, ate, sa pagsuporta mo sa aking YouTube channel. Sobrang hindi ko ma-explain kung paano yung papasalamat ko na yan. Tapos kay Sir Ace Sumi TV, Ilocano rin po yun, Lakay, Agyamanak, sinuportahan na, Ilocano po yan. Ibig sabihin po nun, nagpapasalamat ako dahil sinuportahan niya ako. Tapos kay Ate Marie Lumaki, ayun, kay Ate Marie Lumaki, maraming salamat po, ate, sa pagsuporta mo sa akin. Tapos kay Ate Janice Cabaltica, kay Mr. Suabing Soplado, Ilocano rin po yung mga yan, kay Auntie Dada, at sa inyong lahat, mga Calabar Cats. Yes, maraming salamat po sa inyong lahat, mga Calabar Cats. Ito na po yung good news natin, mga Calabar Cats. Sa wakas, mga Calabar Cats, naabot na rin po natin yung 1,000 subscribers na requirements natin para kay YouTube. Ayun, nakagraduate na po tayo, mga Calabar Cats. Hindi ko in-expect na magagawa ko to. Pero hindi ko to magagawa kung wala kayo na sumusuporta sa akin. Kaya itong pag-graduate natin to na sa 1,000 subscribers, mga Calabar Cats, ay sa inyong lahat to, mga Calabar Cats. At patuloy pa tayong gagawa ng mga videos natin, mga fishing videos, paggala, pagluluto, at kung ano-ano pa, mga Calabar Cats. Sobrang nagpapasalamat po ako sa inyong lahat, sa mga sumusuporta at tumatangkilik sa aking YouTube channel. Sobra, God is good talaga, mga Calabar Cats, no? Manubala na po kayo sa akin. Sobra, napakabait ng Panginoon.
God is good, and all the time, God is good. Sobra mga Kalaber Cats. Tapos, sa lahat ng mga kaibigan ko, sa lahat ng mga nakilala ko sa YouTube, sa mundo ng YouTube, maraming salamat po. Nang dahil sa inyo, nakagraduate po tayo. Ayun no, sobrang saya. Hanggang dito na lang mga Kalaber Cats, itong video kong to. Sana nagustuhan nyo yung night fishing na naman natin. Lagi nating tatandaan mga Kalaber Cats, God is good. Hanggang dito na lang mga Kalaber Cats. Ingat, God bless, at lagi nating tatandaan, God is good all the time. Maraming salamat po sa inyong lahat mga Kalaber Cats, sa inyong suporta. See you on my next vlog mga Kalaber Cats. Bye bye. Yeah, 1,000 subscribers na.